Yummy! Welcome back to my channel. For today's video, magbawas ta ng size ng bracelet ng RELO. Luwag lang siya. Malaki lang siya sa akin. Nabawasan ko na ito noon ng isa. Tapos ngayon, may ulit ako. Kailangan ko siyang bawasan ng isa. Okay? I will show you how to bawas na bracelet of my RELO. Okay? Kaya mo na siya. Ito yung RELO natin. Kailangan lang natin ng long nose at saka martilyo. Ganito lang siya gawin. Tinuro sa akin ito ng aking tatay. Kasi yung tatay ko ay nag-aayos, nag-ano ng gumagawa ng RELO. So, dito tayo sa kabila. Kukuha na ng nakikita niyo itong isa. Nakaganyan siya kung hindi niyo pinupukpok. Pag napukpok niyo na, pababa na. So, pukpukin pa natin ng very light lang. Tapos, lalabas na yung yung lock niya. Oops. Disclaimer guys ha, hindi to basta lang sa tinuro ng tatay ko. Yung talaga, yung mga watch repairman, meron talaga silang patungan ng RELO. Hindi yung ganito. Malayo kasi dito yung mag-aayos ng RELO sa bahay namin, tapos gagastos ka pa, pamasahe. Kaya nagsariling na lang ito. Kasi alam ko naman paano gawin. Guys, nakikita nyo na nasa half ng na siya. Oops, baby done. Ito na siya guys, lumabas na siya. Hugutin na lang natin siya. Ayan, kita nyo na, natanggal na siya. So kailangan naman natin yung isa naman yung pupukin natin para matanggal yung isa. Okay? Kadali kung malakas ng loob. Hindi naman nasisira yung RELO nyo. Basta very light lang na paggawa. Isa na isa guys. Natanggal na. Ano ka naman yung pumasok. Yung pinantusok. Ito na yun. Natanggal na siya. Bilis na niya. Oh my god. Ito na guys. Natanggal ko na yung isa. So, babalik ko na naman siya. Ito na. Ganyan lang. Tapos babalik mo lang din siya. Dito ka naman. Pabaliktad naman yung pagbalik mo. Kasi dyan mo nga siya dyan mo din siya ibabalik. Tapos kunting na lang. Diba? Bilis lang. Ilang minutes lang yan.
pagbalik pala yung ano, mas nakakatakot. Finish. Sakat nga natin kung okay na ba siya. So, ito na siya guys. Hindi na siya maluwang. Sakto na siya sa akin. Look. Kanina maluwang siya eh. Panggal na ang party niya. Okay. Yummy. Napatay ko sa RELO. Lain na siyang bracelet. Kaya dili siya parehas sa rin usa na dire na to siya sa kilid. Kung ano, yung pagkuha niya sad na siya dinhi. Kani siya. Nakita niyo yung may arrow. Diha kani siya tusukon ligwaton. Dito siya tutusukin tapos gaganunin palabas. I-try natin. First time kong gumawa ng ganitong klaseng bracelet. Nagpaturo lang din ako sa tatay ko nito kung paano yun. Kasi siya yung alam. Kasi siya yung suki. Kaso ang pinya. So, try ko lang siya kung success na siya. Kaya ko siyang gawin kung hindi. Try. Sabi ng tatay ko, hindi ko makuha.
ko natandaan kanina paano ko ginawa. Pero parang ganito. Ano siya? Wait lang. Parang may mali. Ganun pala. Kasi parang ang palayo ng gap nila. Okay. This, nice ko na kaya mi. Sukat na natin. Kailangan pa natin ng ano sa pangalawa. Oh no, kailangan pa. Malaki pa yung ano. Law-law pa siya sa akin. Try natin ang kabila. Kung kakayanin. Hindi na kailangan pupukin ko. Tutusok na lang ito. Tapos igaganon.